Ganito po ang paggawa ng mga Microsoft Office files para hindi natin hinahanap pagkatapos natin itong i-save. Kaya ilagay natin ito sa desktop. Gumawa muna tayo ng folder. Right click. Ito tayo sa new. Tapos folder. Pag i-open natin itong folder, pwede natin itong i-double left click o kaya right click at saka i-left click natin itong open. Okay, ito na yung folder natin. Ngayon, gagawa na tayo ng Microsoft Word. Right click. Dito ulit tayo sa new. Tapos hanapin natin yung Microsoft Word document. Ito. Left click lang natin ito. Tapos pangalanan natin. My first document. Enter. Next, gawa ulit tayo ng isang file. Ngayon, ito namang Microsoft PowerPoint. Siya. Microsoft PowerPoint. My first PowerPoint. Next naman, gumawa tayo ng Excel. Dito sa new ulit. Tapos, ito, Microsoft Excel worksheet. Click natin ito. My first Excel. Enter ulit. Last, gumawa ulit tayo ng isa pa. Click natin itong new, tapos Microsoft Publisher. My first Publisher. Click natin yung enter. Ganito ang paggawa natin ng mga files para mas madali kaysa yung mag-open ka ng Microsoft Word tapos isi-save mo, hindi mo alam ang location ng paglalagyan mo, kaya ito ang mas madaling gawin. I-rename natin itong my first document. Right click, rename, ito sa baba. Tapos palitan natin ng my first Word document. Enter. Open. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung mga simple na icons dito sa taas sa may tab. Okay, simulan na natin. Lagyan muna natin ng kulay. Ito ang paglagay ng kulay. Left click, hold, tapos move para mai-highlight natin yung word. Then dito tayo sa icon na ito. Kulay red. Click natin. Ngayon naging red na yung word. Gawin natin ulit sa isa. Click. Itong isa. Palitan naman natin ng kulay. Kaya i-click natin yung maliit na arrow down. Gawin natin green. Okay. Itong dyan, gawin natin. Balik natin sa red. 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 Okay.
Ngayon, ibaba natin itong mga text. Dito tayo, tapos enter. Enter lang. Ganyan. Ngayon, gawin natin itong mga word na bold. Itong letter B. Dito. Ito ang gagamitin natin. Click. Yun, kumapal na yung word. Ito naman sa isa. Sa baba. Gawin natin sa lahat. Okay. Ngayon, itong word na ito, gawin natin siyang italic. Ito naman ang gagamitin natin. Ito, parang I na naka-slant. Kaya italic. Click. Itong mga words, italic natin. Lagyan natin itong mga words ng line. Depende yan kung anong word ang gusto natin lagyan. Itong word na ito, lagyan natin ng line. Ito naman ang gamitin natin underline. Yung U na may line sa ibaba, underline. Lagyan lahat natin itong word. Hanapin natin yung mga word ito. Baba, word. Ganyan kung paano lagyan ito ng underline. Ito pa. Isa. Okay. Ngayon itong God, gawin nating malaki na yung size. Dito tayo sa taas. Itong letter A na ito na malaki. Itong letter A na maliit, ayan ay paliliitin yung text. Sige, ito gamitin natin. Yun, lumalaki. Sa maliit. Maliit. Gamitin natin itong malaki. O kaya gamitin natin ito. Number, pwede natin itong i-edit. 22. Kaya 30. Ganyan ang pagpalit ng size. Palitan natin yung iba. Balik natin ito sa maliit. Yung capitalized naman. Kunyari, gusto natin itong i-capitalize lahat. Dito tayo sa icon na ito. Yun yung A na may maliit din na A. Click lang natin yung arrow down. Uppercase. Yan. Puro na malalaki. Ito gawin natin capitalize each word. Yan. Ngayon, capitalize lahat yung mga words. Kaya itong isa naman, lowercase. Wala nang capitalize. Lowercase lahat. Okay. Simple lang yan. Bagay na pwede natin gawin sa Microsoft Word. Okay, kung gusto natin itong igitna, click lang natin dito sa Word, tapos dito tayo. Dito. Yung second. Ito.
Yun, nakagitna na siya. Yan. Ito namang isa. Gitna. Genesis. Diyan. Saka yung iba pang features. Pwedeng sa side o kaya sa right side. Sa gitna lang tayo. Okay. I-gitna rin natin yung iba. Okay. Ganyan. Yan. Nakagitna na lahat. Kung gusto natin itong palakihin, yung hold lang sa control, tapos yung sa mouse, yung wheel, gamitin yung wheel. Pwedeng lumaki, kaya lumiit yung page natin. Ganyan. Ngayon, gusto natin itong lagyan ng background color. Ito ang gamitin natin. Yung yellow. Magiging yellow. Pwede rin namang palitan. Gawin natin itong green. Kaya gawin natin siyang black. Depende sa gusto nyo. Gray, purple, blue. Yan. Okay. Yan lang muna sa ngayon. Dadako naman tayo sa ibang file natin. Yun ang hindi natin dapat kalimutan, ang mag-save. Pwede natin itong i-save dito. Cancel muna natin. O kaya dito. Tayo magsisave. Pwede rin sa file. Tapos save. Pag nakalimutan naman natin, pag click natin itong X, lalabas ito. Anong sabi dito? Want to save your changes to my Word document. Save natin siya. Click yung save. Yun. Na-save na yan. Ngayon, dito naman tayo sa ating PowerPoint. Double click natin para ma-open. Dito tayo sa Insert. Click natin itong New Slide. Ito siya, New Slide. Click. Click natin itong Blank. Yan. Okay, since meron akong kinopya, paste ko lang dito. Okay. Delete natin ito. Okay, ganito. Papakita ko sa inyo kung anong gamit ng PowerPoint. Okay, dito tayo sa may slideshow. Slideshow tab. Ito siya, slideshow. Tapos, click natin itong from beginning. Yan. Ganito ang gamit ng PowerPoint. Yan ang ating PowerPoint presentation. Okay, dito rin sa PowerPoint, pwede nyo itong palit-palitan yung mga kulay. Pwede kayo dito sa Home o kaya dito sa may Format. Format. Dito tayo sa may Format.
Palitan natin yung design. White, blue. Yan. Okay. Yan. Pwede rin natin palitan yung background. Dito sa fill. Orange. Okay. Before natin i-format ang isang object, kailangan natin itong i-click para lumabas yung format. Ganyan. Palitan natin ito ng dark blue. Okay. Ngayon, pag pumunta tayo sa ibang slide, click lang natin dito sa side. Yan. Pwede natin itong lagyan ng background. Dapat yung light. Yellow. Pwede. Kaya blue. Yun. Pwede natin itong palakihin. Highlight lang natin itong mga words o kaya click lang natin yung box. Pwede natin itong palakihin para mas lalong makita sa presentation. Dito ulit tayo sa home tab. Tapos ito. Parang sa Word din. Parehas lang. Yan. Okay. Huwag natin kalimutang mag-save. Dito lang sa upper left corner. Next slide. Palakihin ulit natin ito. The same process. Oops. Ayusin natin siya. Ganyan. Next. Okay na siguro ito at saka yung isa. Medyo palakihin natin. Highlight natin yung mga text. Pag lumampas ito, dapat itaas natin para makita sa ating presentation. Okay, kaya. Ganyan. Tapos, save natin. Pwede na naman nating tingnan ang slideshow niya. From the beginning. Okay. Okay. Script. Yan na lang muna sa features ng PowerPoint. Dumako tayo sa ating publisher. Double click para ma-open. Okay, maglagay tayo ng text at saka picture. Okay. Palitan natin yung page design. Sa page design tab. Orientation. Landscape. Click natin yung line ng object tapos drag natin. Ganun. Saka yung picture, drag natin. Automatic siya. Ganyan. Parang kulang yung words. Baba natin ito. Yun. Kompleto na. Okay. Parang sa Word din, pwede nating palitan yung mga kulay ng text. Ito, gawin nating red.
Yan, pwede rin palitan yung mga size. Pwede rin itong i-capitalize. All caps. Dito, medyo iba yung features. Pero the same din siya sa Word. Magkaiba nga lang yung term. Normal, small caps, and all caps. Click natin yung picture. Format tayo. Pwede nating palitan ang design. Yan. Kaya ganito. Yan, para may frame. Dito lang. Marami pa. Kung anong gusto nating gamitin. Okay. Yan lang muna sa ngayon. Marami pa tayong gagawing tutorial tungkol sa publisher. Huwag natin kalimutang mag-save. Upper left corner. Tapos close. Dadako naman tayo dito sa ating Excel file. Double click para ma-open. Okay, maglagay tayo ng text. Kita natin dito sa A1. Hindi natin makita lahat yung nakasulat. Pwede natin itong i-double click sa gitna ng A at saka B para mailabas. Yan, may sulat siya. Balik natin. O kaya, dito tayo sa ating text wrap. Wrap text pala. Click lang natin ito. Yan. Depende yan sa gusto nating pag-design sa ating Excel. Okay, ngayon, dito tayo sa addition. Kasi pwede itong gawing calculator. Addition, subtraction, multiplication, division. Okay. Ito may mga answer, pero wala pa itong formulas. Delete muna natin. Dito natin ilalagay yung answers. Lagyan natin ng box. Okay, ngayon, lagyan natin ito ng formula sa addition. Equal. Click natin itong 6. Tapos plus yung 2. Enter. Magiging 8 sa subtraction naman. Dito tayo sa paglalagyan natin ng answer. Equals. Click yung 6. Tapos minus yung 2. Enter. Okay, 6 minus 2 equals 4. 6 plus 2 equals 8. Palitan natin ito ng 5. Enter. Magiging 7. Ito, 5. Enter. Magiging 3. Ngayon dito tayo sa multiplication. Equals. Click natin yung 6. Tapos, shift number 8 para lumabas yung star. Click natin yung 2. Enter. 6 times 2 equals 12. Palitan natin yung 6 ng 5. Enter. 5 times 2 equals 10. Dito tayo sa division. Equals. Click natin muna yung 6. Tapos yung slash. Then click natin yung 2. Enter. 6 divided by 2 equals 3. Palitan natin yung 6 ng 5. Enter. Magiging 2.5. Pwede rin from left
to right. Okay, gawin natin itong addition. Okay, equal ulit. Click natin yung 6. Tapos plus 2. Enter. 8. Palitan natin ito ng 5. Enter. 7. Pwede rin sa lahat ng mga formulas. Huwag natin kalimutang mag-save. Upper left corner. Save. Close.